guys! Welcome back to my channel, and for today's video, i-test natin itong Avon naman na brand. Parang ngayon pala ako magte-test ng Avon na brand. So, ito ay yung line nila ng lipstick na Avon True Perfectly Matte Delicate Matte lipstick. Ito ay ang shade na nakuha ko is P308. Hindi talaga siya magpo-focus dito. Bitten Apple. Dahil ito yung front camera. Hindi talaga nagpo-focus yung front camera ng phone ko. More on, lagi siyang nandito sa face. Hindi ko alam bakit. Okay, so ang nasa face ko ngayon ay una naglagay na ako ng itong moisturizer na naman. Ito yung AA cream from Cathy Doll, and then naglagay ako ng eyebrows from Novo Fashion Brow. Novo. Ayan. Kasi yung ganitong packaging. And then naglagay ako ng yung primer pala una ko nilagay ito. Yung Careline na blur stick. So, yun lang. Basically, tatlong product lang. And then, nag-spray pala ako. Di pala 5 product total. So, yung tatlong yun. And then, bali primer, AA cream, eyebrows from Novo. And then, sinet ko yung face ko gamit itong Pond's na Magic BB powder. After that, nag-spray ako konti lang. Parang mga 4 spritz lang ng L'Oreal Infallible na setting spray nila. Okay, so, yun lang naman. And ngayon, gusto ko i-try ito. Itong Avon na, ang haba kasi ng line nila. Avon True Perfectly Matte Delicate Matte Lipstick. Haba. Ayun. So, nakalagay kasi ito dito sa box na to. Tada! Sa gilt box na na-receive ko from Avon yung Avon and gilt box na collab. Ang isa to sa nando sa loob, and gusto ko siya i-try. So, ayun. Wala pa tong lip balm. So, iniisip ko kasi kung maglagay ng lip balm. Ganito na lang. Konti lang. Kasi mato na ako sa labi ko. Konti lang. Ganyan lang. Yun lang. So, yung super konti lang yun. Mawawala din naman yan mamaya. Okay. So, ang itsura nga pala ng packaging is ganyan. Ganyan lang siya. Yan. Tapos, meron niyang naka-emboss na Avon dyan. Yon, Avon. Yung feels niya, hindi siya yung slick na glossy. Hindi siya yung ganitong makintab. More on parang satin matte yung outside ito. Parang may pagka-matte na satin. Ganun siya. Super smooth naman. And kapag binuksan mo, napaka-sealed nga pala nito. So, hindi nyo kailangan mag-worry na matatanggal siya sa bag nyo. Baka kasi masira, diba? Or magkalat siya sa bag. So, ito yung tsura nung pinaka-lipstick. Ayan. Normal size naman siya. And meron naka-emboss dito na Avon doon sa pinaka-lipstick. Yan. Ganyan siya. Actually, na-try ko na to, na-swatch ko na to sa isang video nung itong gilt box na unboxing. So, itong box mismo na to. In-unbox ko siya. So, may separate video to. And yung amoy nito is parang more on bubble gum. Na-swatch ko na rin to. Kaya kung mapapansin hindi na siya yung shiny. Try ko na ilalagay ko na kasi, first swipe lang yan, guys. And nga pala, kung gusto nyo mag-try mag-gilt box, kasi personalized to. So, sila nag-decide sa mga tao na nakasubscribe sa kanila ng monthly box kung ano yung shade na bagay sa kulay na nilagay namin doon sa information about sa amin. Upon registration kasi yun. So, personalized yung mga products na ibibigay sa'yo. Personalized by means of shades, colors, na applicable sa skin type mo. Skin color type, mga ganun. As in, super pigmented nito, guys. Hindi siya mahirap i-glide. As in, madali lang siyang i-spread. Yan. Halos 2 layers na to. May pagka-lightweight siya, pero hindi siya yung technically na lightweight. Alam mong meron kang lipstick. Hindi to dahil, yung weight na nararamdaman ko sa lips ko, hindi dahil doon sa lip balm. Parang, medyo thick kasi yung, malalaman mo naman kung thick yung consistency ng lipstick kapag once na nag-glide na kayo dyan sa labi. So far, so good naman ako dito sa ating swatch. Mamaya mag-i-swatch ako. Tapos, ang balita ko dito is, ang alam ko, 199 pesos yata ito, or 200. Siguro max na yung 350. Search ko na lang siguro sa internet kay Google kung magkano talaga to. Time ngayon ay mag-5 na. 4:50 AM na. So, kailangan ko na rin chumorba. Super so far, wala pa akong negative na masasabi. Pero, dadaling ko na rin to just in case lang naman. Kasi, kakain sa office at inom ng tubig. So, ayun. Ang lakas makaputi nitong shade na to, guys. Ayun, Bitten Apple nga pala yung shade. Super light. Bagay siya sa mga morena. Morena ako, guys. Mukha lang akong maputi dyan sa video. Pero, kaya lang yan sa mga ilaw-ilaw ng aking kwarto at saka ng nasa salamin. Ayun lang. So, laters na lang. So, ipapop ko na lang din nga pala yung number of shades. Baka makalimutan ko sasabihin mamaya. Basta, yan. Kung ilan man yung shades.
Hi guys, ayun. Kanina pa ako nakawake. Nagpahinga lang talaga ako kasi sobrang bigat ng dala ko. Hindi naman sobrang, mga ilang kilo lang naman. Yung pamigay ng company namin na yung Christmas gift basket na may isang kilong hamonado, merong 1 kilong yung spaghetti, tapos meron ding 1 kilong yung mga pang fruit cocktail, ganun. Ang bigat ng dala ko, nag-MRT pa ako from Ayala to North, diba? Siksikan, te. Buti na lang merong ibang gentleman na nagpaupo. And ang time ngayon ay, Diyos ko, isang oras mahigit pala ako nagpahinga. Mga naman, magko-quarter to 8 na. Actually, medyo pa lang. 7:40 na. Yung nire-review natin, ayan, research ko muna siya bago mag-video ngayon. So, meron ata tong 8 shades na available. Hindi ko lang sure kung, kasi medyo magulo yung nandun sa Lazada. Alam niyo naman yung Avon na may mga nagbebentang ibang, basta parang alam mo yun, meron hindi ka totally rectang bibili kay Avon. It's either dun ka sa shop nila bibili or doon sa retailer nila. Which is madami yun. Madaming mga titas of Manila, mothers of Manila, or kahit hindi Manila, marami silang nagbebentang mga girls dyan. Basta meron silang yung leaflet. Hindi siya leaflet eh. Medyo makapal yung leaflet kung leaflet yun. Basta yung mini booklet nila na parang dun ka magbabrowse kung ano yung gusto mo orderin. Pwede doon, pwede rin sa Shopee, pwede sa Lazada, available sila doon. Yun. So, yun. Sa packaging opinion, guys, super like ko kasi hindi siya yung normal na glass look like this, yung sa L'Oreal. May pagka-satin finish siya. Alam mo yun, hindi siya mukhang cheap. And ang price nito, I think, is nasa 399 pesos, guys. 399 pesos. Narinig niyo yun, tama. At itong box, nakuha ko to dito sa loob sa package ng Guilt Box kasi nakasubscribe ako sa kanila. And dapat, itong price ng Guilt Box na to is 300 pesos. Nung time na nag-avail ako ng 1-year subscription sa kanila, naka 50% off. So, in reality, 150 pesos lang itong box na to. And guess what? Dito sa lipstick palang bawing-bawi na. Yun. Bawing-bawi na siya. Halos 400 pesos. Hindi na halos. Piso na lang 400 pesos na. Ayoko nang pag-usapan yung Guilt Box kasi napag-usapan na natin yan sa ibang video. And about dito sa lipstick na to, super, yun nga, sa packaging, napakaganda. Approve ako. Hindi siya yung hanggang sa loob, guys. Yung texture ng packaging is halos same dito. So, which is good. And meron kang makukuhang 3.6 grams and may emboss na Avon dyan. Yun. Tapos yung amoy niya, dito lang sa packaging, may pagka-bubble-ish. Mabilis lang mawala yung amoy. And super sleek talaga nung kanilang packaging. Ang shade na nakuha ko is yung Bitten Apple. Ayun. So, 8 shade siya. Kung ako papapiliin kung anong shade ang gusto ko yung Pink Hush. Pink Hush ba yung Pink Rush? Basta yung may pink. Isa lang naman yung pink doon. More on parang nude-ish na may red-ish yung combination ng mga colors nila. And matte talaga siya. So far, so good ako for now. Pero medyo naging, malayo pa lang, kitang-kita na yung mga lines. Although, kanina pang umaga to, hindi ako nag-retouch, guys. As in, walang retouch to. No joke, walang retouch to. As in, pero dinala ko to just in case. Ang nangyari, kumakain sa office, umiinom, merienda. So, maraming nagchichika-chika. Talagang gamit natin ng labi natin sa araw-araw. Alam ko naman na pangit yung labi ko. Hindi nyo na kailangan i-emphasize. Tanggap ko siya. Hindi na siya magiging asar sa akin. Talagang pangit yan. Pero gusto ko yung shape ng labi ko. Talagang dry kasi yung lips ko. So, tanggap ko naman siya. Kaya nga nag-adjust ako. Puro ako lip balm. Pero kahit kanina na nag-lip balm ako, di lip balm na manipis lang. Kasi gusto ko makita yung performance mismo ng lipstick na to. Kaya konting lip balm na nilagay ko. Kahit nag-lip balm ako, medyo naging cracky pa rin yung itsura, pero hindi yan nagbalat, guys. Walang balat-balat yan. Talagang hindi yan nagbalat. And nung natuyo na, guys, yung ko, nasa office na ako, napansin ko. Kasi parang nakahalumbaba yata ako. Tapos parang nahawakan ko yung bigla yung labi ko. And pagtingin ko, hindi siya nagka-transfer. Tapos tinry kong ganon-ganonin. Ang nag-transfer lang yung inner dito yung sa loob, inner dito sa loob. So, yung dito sa looban, yun lang. Yung nandito sa labas, kasi yun yung unang natuyo. So, mas na siya nag-matte, hindi siya nag-transfer. Pag medyo moist-ish pa siya, doon siya nag-transfer. Pero pag nag-mattify na siya, hindi na gano'n nag-transfer. And ngayon, meron pa rin yan tint, guys. Meron yan tint. Papakita ko lang kung gaano kalaki yung difference kapag bagong lagay and yung nag-fade out ng all throughout the day. So, dito sa right side, naglalagay ako.
Ayan, so medyo intense yung nawala. Kalahating lips lang. Ayan yung bagong lagay. Ito yung after 12 hours. Halos. More than 12 hours. Ito yung more than 12 hours, ito yung new bagong lagay. Ang laki nang nag-fade out. Pero yung normal na lips ko kasi talaga, hindi to ganong kulay na pinkish. Sa personal kasi meron pa talaga siyang lipstick. Pero super subtle na lang. Ang natural color ng lips ko is at talagang pale. Pale talaga akong pale kasi low blood ako. So talagang malaki yung nawala na pigment kung ikaw compare sa bagong lagay. And ayun nga, wala nga, hindi mo na maaamoy yung bubblegum-ish. So far, ayun, hindi ko na napakita yung pinaka-packaging, yung pinaka-nagsisil kasi binuksan ko na siya sa unboxing ko nung guilt box na video. So, ililink ko na lang doon para makita nyo na brand nyo talaga to. Ililink ko na lang somewhere dyan. Either sa description box or sa info box. Sana hindi ko siya makalimutan at di ako tamarin. Habang ina-apply ko nga pala guys, hindi siya mahirap ilagay. Super smooth yung glide sa lips kahit ngayon na kitang-kita yung cracks. Mabilis lang siya mag-glide. And sobrang totoo yung 100% comfortable siya as a matte lipstick. Talagang hindi ko na fill in yung kabila. Ang bongga. Gusto ko rin yung shade kahit hindi ako mahilig sa dark lips. Dahil sa shade na binigay nila ng guilt box sa akin, personalized kasi ito. Depende kung ano yung skin tone mo dun sa personal records nila sa database. Nilagay mo is morena, morena or kayo manggina shade, doon nila i-base yung shade ng lipstick na ibibigay sa'yo kung if ever may lipstick man sa isang box. Hindi siya super messy. Not unlike nito. Ito, wala naman akong negative comment about dito kay L'Oreal na actually naging favorite ko tong lipstick na to. Ang problema dito, medyo matagal as in super tagal niyang mag-set. Ito kasi mas mabilis siya mag-set. Kapag mabilis mag-set at natabig niyo yung lips niyo, hindi na siya mag-move. Pero kapag matagal mag-set and kunyari kumain kayo ng sandwich, sabihin na natin. So, pagkakagat ka diba ganyan. Tapos may possibility na gumanon yung lips mo and may didikit dito ng lipstick na hindi mo alam. Yun yung nangyari na kasi sa akin yun. So, yun yung iniiwasan ko. Pero, gusto ko to, as in, hindi ko siya ibibenta guys, sorry. Kasi binibenta ko yung ibang mga lipstick na binest ko na. And yung mga natitira dito sa akin is yung mga mura at talagang gustong gusto ko. Ito okay lang naman sa akin kaso marami na kasi akong lipstick na nandito. Baka ibenta ko na lang. So, napakaswerte ng bibili ito kasi medyo mura ko siya ibibenta. Bango kasi, may bubble gum. Ayan, hindi ko na talaga fill in. Para sa akin, is it worth the price? Ay, maybe kung binawasan nila ng konti. Instead of 400 pesos, ginawa nilang mga bandang 300 or 350, pwede pa. Medyo namahalan ako sa 400 pesos eh. Naglalas ba siya all throughout the day? Yes. Pero super, ayan yung difference, nakita nyo na naman. Okay ba siya with chapped lips? Kailangan, kung yung severe na chapped lips nyo is katulad nung sa akin, siguro mas prefer ko na, may advice ko na maglagay muna kayo ng lip balm before applying this. Pero maganda talaga yung pagkakaset kasi talaga nung lipstick na to. Nakaka-dry ba siya ng lips? Hindi naman. Not entirely. Kasi kung nag-dry yung lips ko, automatic yan, mag-chap lip yan. Mabilis ba siya mag-matte? Mabilis ba siya mag-matte? Yes. Compared sa mga ibang liquid lipstick na velvet. Pero hindi siya yung sobrang bilis na katulad ng mga liquid lipstick na pinoproclaim nila na 24-hour lipstick sila, 16-hour lipstick sila. Mas mabilis yung mag-matte. Pero kung ito lang, hindi siya ganong kabilis mag-matte. Kasi lipstick form siya, hindi siya from liquid to, alam mo na, pag nag-dry ng yun. So, yun yung pinaka-direct to the point ko. Masyado nang mahaba itong outro ko. If ever may gusto ko yung product na i-review, just comment down below. Also, check my social media accounts doon sa description box below. And if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video.